yan ng mga kilalang kilala ng mga vlogger ngayon, katulad ni Idol Japper Sniper. Sana makarating sa itong video na to para alright mga kadudong, mga kadidang, welcome to my YouTube channel, Christopher Gonzales. At ako pala ngayon mga kadudong ay nandito ako sa May Malakas Street. Binalikan ko sila dito ni Erwin at saka si Rose. At saka si Jonathan naman ay wala daw dito, naghihilot daw kasi marunong naman yun mag-massage saka therapy. Kaya yun ang sideline niyang skill sa kanya sarili. Kaya yung mga kadudong, makikita nyo nandito sila si Rose at saka si Erwin. Ayan mga kadudong, kadidang, si Rose ay at saka si Erwin naman ay naglalaban nandun sa malayo. Ayan, lapitan natin si Rose, misis na. Saan ka nakakuha ng tubig, Win? Hospital. Ha? Hospital. Saan hospital? May health center? Buti mayroong nagbigay ng tubig doon. Kumukuha lang kami minsan din. Ah, Tao. pero libre naman yan, wala, hindi mo na binabayaran. Ito lang, 2 galon. Ayan mga kadudong, yan ang ginagawa ni Erwin. Diyan lang siya naglaba. Paano yung paligo mo pag gusto mo maligo? Ulan. Ha? Ulan. Pag umulan? Tulad kagabi, umulan. Ligo ikaw. Naligo ka kagabi nung umulan. Pambirang buhay mga kadudong, narinig nyo. Katulad kagabi daw, lakas ng ulan kahapon doon, nakaligo daw si Erwin saka si Rose. Pati rin ikaw, Rose. Naligo ka rin kagabi. May sabon naman kayo. Ha? Yan. At mayroon pala sila dito mga kamanoy, yung wall clock. Ito mga kadudong, bago ito mga kadudong. Yan nakabalot pa Yan. Yan mga kadudong. Kanina pala mga kadudong, pumunta si Erwin doon sa pilahan ng tricycle namin dahil nanonood siya ng basketball. Ngayon nakita ko itong dala-dala niya ng wall clock yan mga kadudong. Sabi ko, ibibinta mo ba yan, Win? Sabi niya, ibibinta raw niya. Ngayon tatanungin natin ulit kung magkano yung binta mo. Magkano yung binta mo nito, Win? 100 lang. Para pangkain lang ba? 100 para pangkain. Okay. Sige. Ay, may nagbigay na pagkain dito mga dodong Ay, salamat. Sir, salamat ng marami. Yan, si Sir nagbigay din sa kanila ng pagkain dito. At yan si Rose, may tinapay may binigay ni Sir. Yan, salamat talaga naman marami sa nagbigay. Sana pagpalain pa ng Panginoon. Yan, at saka ito, balik tayo dito sa wall clock. Tinanong ko sa Erwin kung magkano binta niya. Sabi niya 100 na lang daw pangkain, sabi niya. Ngayon ito naglalabas siya. At yun, babayaran ko to ng 100. Umaandar siya mga kadudong Ganda kaya yun ang oras natin ay 12:30. Yan. Sakto talaga 12:30 yan. Ngayon babayaran ko to para may pagkain sila si Erwin. At saka yung pangarap niya talaga, gustong-gusto niya na maka-uwi na sana sa sa Leyte yun sa Samar. Kaso lang naghantay ako kung mayroon tatawag din sa akin. At si Erwin din naghantay din kung mayroon ding tatawag sa kanya kasi nandun naman yung number din niya. Nilagay ko naman doon sa link. At wala rin naman daw tumawag sa kanya. At saka sa akin din wala rin tumawag. Kaya patuloy sila naghantay kasi gusto na talaga ni Erwin na makauwi na sana. Kasi mayroon naman daw biyahe na.
Pero wala eh. Ako rin, kung gusto ko, kung may pera lang sana ako ay matagal ko nang binibigyan to. So lang, wala rin ako. Wala rin. Kaya sana, kung mayroon mang mga gintuang puso dyan, na may mga pagbigay sa kahilingan ni Erwin na makauwi, at saka alangan naman kung iwanan niya yung si Rose na kanyang asawa, kasama na talaga rin si Rose na uwi. Silang dalawa, saka si Jonathan. Tatlo sila, kumbaga. Kaya yun, kung mayroon kayong kakayahan dyan na tumulong, lalong-lalo na pagdating sa financial, may sino yung may magandang loob dyan, sana makarating sa inyo itong video na to para naman matupad yung kahilingan ni Erwin na makauwi na sa kanyang probinsya, dahil napakahirap talaga dito mga dodong. Kasi dito lang sila, lagi pa silang sinisita ng uplan dito. Alam mo naman ngayon, panahon na to na pinapairal yung batas na kailangan magmamask lang. Pag nababa lang yung mask mo, kahit nakasabit sa tenga mo yung mask mo, pag nakababa naman, huli ka pa rin. Kaya ganun na lamang kahirap talaga. Yan, si Erwin naglalaba pa rin siya. Yun. Kaya sana kung mayroong nakapanood nito na magandang loob na tao na may kaya na tumulong sa kanila, sana matulungan sila. Dahil ilang taon ka na dito, Wen? Maglilima. 5 taon ka na dito. Pero nung pagdating mo dito sa Maynila talaga, dito ka na sa Quezon City lang? Saan lugar pa ba? May pinapasok ako na trucking company sa Pasig. Trucking company. Tapos nag-lockdown. Kaya wala kaming biyahe. Hindi naman pwede naman natili kami na doon lang na magantay kailan pa may biyahe. Mas mabuti pa hanap buhay ng sarili. malakal. Malakal na lang. Pero yung company mo saan ba yun? Sa Pasig? Sa Tuason San Miguel. Tuason San Miguel Company. Pero pwede, matagal ka na bang nagserbisyo doon sa kanila? Sa 2 taon din. Kung ngayon wala bang coordination sila ngayon nga wala ka ng trabaho? Wala man lang inabot sa iyo na tulong nung ang pira naman kumpanya na yon. Wala nga mga requirements eh. Walang requirements. Wala ka rin pinilapan na requirements, walang kontrata, kumbaga. Hindi ibig sabihin parang illegal yung pagtrabaho mo doon. Kaya umalis ako. Ibig sabihin kung ipigain din natin sila sana makatulong sa'yo, maaari ring kasi wala kang pinilapan na mga form eh. Nakatanggap ka na sa trabaho, pero sa ngayon talaga nagsarado yung nyo, company nyo. Kaya napilitan ka na lang na mamumuhay na lang dito sa kalye, na mamasura, ganun. Wala din ako mapapakain sa asawa ko kung hindi din kami makakain kung hindi ako alis din sa trucking company. Oo, mas lalo kayo magutom kung maghantay lang kayo ng may bibigay sila. Wala kuripot din eh. Naku. Ayun mga kadodong, yung narinig yung sinabi ni Erwin. Kaya gusto mo na talagang umuwi sa kami, talagang uwi talaga kami, di na kami manatili na magpapakita pa dito sa Manila. Yun mga kadodong, yung mga mabuting loob dyan, mga bintuang puso dyan, sana matulungan sila. Kasi ako, sana monetize na ako nitong aking YouTube channel para pag nagkaroon na ako ng sahod ay ibibigay ko talaga sa mga mahihirap, lalo na katulad nila ni Erwin na kailangan talaga natin tulungan. Kaya nga nananawagan ako sa inyo yung mga may kakayanan na magbigay, lalo na sa financial talaga, dahil gusto niya talagang umuwi na kasi nahirapan na talaga sila sa sitwasyon nila dito mga kadudong. Yan si Rose, balik natin, di ba yung kausap sa dati, buntis ka. Ilang buwan na yung tiyan mo? 2 buwan. Mga kadudong, 2 buwan na yung buntis si Rose. Paano na lang kung darating yung panahon na manganganak na siya tapos ganito pa rin yung sitwasyon nila, paano na lang yun? Di ba? Napakahirap mga kadudong talaga. Kaya nananawagan ako sana sa mga mabubuting loob dyan, may mga gintuang puso na sana matulungan na sila
para kung sakaling darating yung araw na yun na manganak na si Ros, pinasa probinsya na sila, hindi yung nandirito pila sa ano, sa kalye lang. So, tapos pag mayroon ng baby dito maliit, alangan naman kung karga-karga ni Ros, habang masura sila. Di lalo nang mahirap na masita sila sa ano, sa upland disiplina. Di ba? Napakahirap talaga. Ngayon, pag umuulan, dito lang sila eh. Kikita nyo naman yan mga kadudong. Oh. Nasa ilalim lang sila ng bamboo tree. Yan, nasa gilid na sila ng pader. Katulad kagabi mga kadudong, nung umulan, tumawid na naman sila doon sa may ano. Diba yan? Ano ba yung restaurant na yun ha? Ha? Sa Bawan. Oh, basta doon sa kabila nung may masisilungan sila pag umulan na hindi sila mababasa dahil yun nga, nababasa rin sila dahil pinagsamantala nila ng pagkakataon, makaligo man lang sila sa ulan kasi nga makaligo lang sila pag umulan na. Nakakatawa siya pakinggan mga kadudong, pero nakakaawa talaga pag sitwasyon na ganun ang nangyayari, di ba? Ikaw ba naman makakaligo ka lang pag umuulan. Oh, katulad niyan ngayon si Erwin nakapaglaba, 2 galon lang yung tubig niyang gamit. Oh, tipid talaga. Kasi alangan naman kung balik-balik ka doon, mamaya mapagsabihan ka rin ng hindi maganda, di ba? Yan, napakahirap talaga ng sitwasyon. Kaya yun, kahilingan ni Erwin, balik tayo kay Erwin. Kaya yun, kahilingan ni Erwin, sana kung mayroong may kakayanan dyan, lalo na sa mga bigati natin ngayon ng mga kilalang-kilala na mga vlogger ngayon, katulad ni Idol Chopper Sniper. Sana makarating sa itong video na to para ito lagi kong pinapanood yung video mo. Shout out sa iyo Idol Chopper Sniper. Sana kung mapanood mo tong video na to, matulungan mo siya kasi tumutulong ka sa mga mahihirap eh. Sana naman mga kadudong na makatikim din sila sa tulong ninyo, lalo na kaya Chopper Sniper. Shout out sa iyo. Ayun, lakad-lakad muna si Ros. Sampay. Sasampay si Ros. Kaya sana gusto ko talagang tumulong. Pero wala pa akong kakayanan, lalo na pagdating sa pera. Dahil ang trabaho ko naman ay tricycle driver lang ako. Yan. Yan tricycle ko, nakaparada dyan. Wala pa talaga. Yan. Pangkain lang din yung kinikita ko dito. Yan tricycle ko. Kaya nakakaawa talaga. Ako, mahirap din ako, pero mas mahirap sila si Erwin sa sitwasyon nila dito ngayon. Yan. Kaya balik tayo dito sa yung wall clock. Itong wall clock, Erwin, nakuha mo lang doon sa mga tinatapon nila sa kumbaga, sasabihin natin sa basurahan. Sila nakadampot niyan eh. Ha? Sila nakadampot. Pero tatlo kami magkakasama ng anakan. 3 kayo magkakasama. Ngayon, ito yung nakuha nyo. Yun. Ito yung ibibinta ni Erwin sa akin na 100 mga kadodong. Yan, oh. Maandas siya, yan, oh. Okay. Tiyosin natin yan. Yan mga kadodong, oh. Maandas siya mga kadodong, yan, oh. Ganda, oh. Kita nyo ba mga kadodong? Okay, babayaran ko na to para makabili sila ng pagkain dahil wala daw silang pagkain mga kadudong. Wala pa sila pananghalian. Buti mayroong tao dito kanina, si Sir, nagbigay din ng tinapay, tinapay, mayroong saging. Yan, bigay din mga kadudong. Okay? Yun nga, ulitin ko mga kadudong. Sana matupad yung hinihiling ni Erwin na makauwi na sila sa probinsya. Lalo na 2 buwan na yung tiyan ng asawa niya, ng misis niya. Paano na lang kung dito maabutan pa pamanganak, diba? Mas lalong mahirap. Kaya nga naman Ros, kung kunyari Ros, maabutan ka dito ka manganak, papayag ka ba na ipaampon ng anak mo? Ha?
papayag ka ba na yung pampon anak mo? Oh, mga kadudong, ayaw pumayag. Ayaw pumayag ni ano, Ros. Yun na nga, yun nga ang ano ko, na paano na lang kung mangyayari na maabutan na dito mga anak si Ros. Tapos ganyan yung hanap buhay nila. Yan, nangangalakal. Magpapaanak sa akin. Ha? Siya magpapaanak. Si Erwin yung mapapanak sa'yo. Paano na lang yun? Parang ako yung mahirapan doon ah. Kaya mo kaya, Wen? Balik tayo kay Erwin. Ipain ko siya. Erwin, kaya mo kaya, Wen? Kasi sabi ni Ross, pagdating ng panahon na maging tatay ka na, kaya mo ba daw siyang panakin? Hindi, Ha? bali man ako doktor. Hindi naman daw. Yan, nakakatawa mga dudong, pero napakalungkot isipin talaga. Kaya sana kahilingan ko talaga sa inyo mga kadudong yan, yung mga may kakayanan na tumulong, ng mga vlogger natin nga medyo kilalang kilala na sa mundo ng pagbablog. Sana mapapansin nyo itong video na to. At alam ko naman kung na-monetize na kayo sa YouTube, ay kumikita na rin kayo, sana ipabahagi rin natin. Kaya ako, nagbablog ako, pag ako'y na kumikita na rin dito, talagang ibabalik ko rin sa mga tao na kailangan ng tulong. Tulad sa ganito, yung mga trabaho nila, yan, yung mga buti ng plastic, yan ang yung mga karton. Ngayon, pag dumami na yan, siguro napanood nyo naman siguro yung una kong vlog dito, na marami siyang mga karton. Yun, saka pa sila makakapera. Saka minsan din daw, may mga dumadaan dito na may magagandang loob din na binibigyan din sila. So, katulad kanina, nagbigay ng tinapay si Sir, malaking tulong na yun para sa kanila mga kadudong. Okay? Alright mga kadudong, si Erwin mabait, nagwawalis na dito kasi kailangan din talaga ng mga kadudong dahil pag marami daw kalat dito, sinisita sila sa barangay. Yun, kaya kailangan daw, maaari naman silang nandito, pero kailangan daw malinis. Yun, kaya laging nagwawali sila dito, naglilinis sila. Yan. Kumbaga nga, mga kadudong, ito na yung kanilang pamamahay. Kaya sus, ang gusto ko talaga, kung may pera lang sana ako, wala, bibigyan ko na si Erwin ng pera para makauwi na siya sa probinsya nila. Oo. Lalo na si Rose ay buntis pa. Kaso lang talagang wala rin akong pera, kaya ginagawa ko na lang para makatulong. Nananawagan ako sa mga tao may kakayanan na tumutulong, lalo na pagdating sa pinansyal. Yan si Erwin, nagwawalis, at saka si Rose, yan nagliligpit din siya. Okay, Wen, yung bayad ko sa Wen. Babayaran ko na mga kadudong yung wall clock. Bayaran ko na. Yan. Pagkapinan ko rin ng kunti para naman ito Salamat po. Inabot ko na. Yan. At saka Ros, nandiyan na Ros. Yan. Tsaka iwan ko lang muna yung wall clock dito, ha? Tapos mamaya, kasi pag kadala-dala ko yan, baka masira, taltag-taltag daming lubak-lubak, kaya baka masira. Kaya mamaya, pag kuha ko yan, diretsuhin ko na pagkuha, diretso na ako uwi. Ha? Sige, salamat. Okay. Sige, salamat yan. Right, mga dodong, mga didang, dito na muna yung aking video na ibabahagi ko sa inyo. At kasama ko sila si Ros at si Erwin. Sana ang gusto ko rin talaga mangyari na matupad na yung kahilingan ni Erwin na makauwi na sa kanilang probinsya. Para din na doon na rin manganak, kung sana kung mangyayari man doon na rin manganak si Ros para hindi na sila mahirapan. Okay, mga kadulong, dito na lang yung aking video. At kung sino man na nakagusto sa aking video, paki-like nila, paki-share, at huwag kalimutan mag-subscribe. At pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload ko pa mga videos. Alright, mga kadudong, mga kanidang, dito na lang, bye bye. Bye bye.